Pinagpalang araw po. Welcome to our study from His Word. Tayo po ay sandaling manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa panibagong pagkakataon na mapag-aralan namin ang iyong salita. Tulungan mo po kami at bigyan ng katalinuhan at pangunawa para sa iyong kapahayagan. Sa iyo po namin tinitiwala ang mga oras na ito at lahat ng makikinig at manonood ng aming pag-aaral. Maraming salamat sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Ang atin pong pag-aaralan ngayon sa ating seryeng The Final Curtain, God's End Time Prophetic Program, The Rise of the Antichrist. One of the shocking events that will take place in the immediate future will be the rise of the Antichrist. Pero atin munang linawin ang terminong Antichrist. Ang kahulugan ng salitang Antichrist ayon sa Vine's Bible Dictionary is against or opposed to, or instead of, or in place of Christ. O pwede rin namang kombinasyon nito na opposing and replacing Christ. Ibig sabihin, Antichrist is anything or anyone opposed to the truth about Christ or anything or anyone that replaces Christ. Ang salitang Antikristo ay direktang binanggit lamang sa sulat ni Apostol Juan sa mga mananampalataya. Mapapansin natin na ito ay ginamit as singular proper at plural common noun. Sa mga sumusunod na talata, sa 1 John chapter 2 verse 18 and 22, ang sabi, "Little children, it is the last hour, and as you have heard that the Antichrist is coming, even now many Antichrists have come, by which we know that it is the last hour. Who is a liar? But he who denies that Jesus is the Christ. He is Antichrist, who denies the Father and the Son." Sa 1 John chapter 4 verses 1 to 3, ang sabi roon, ang mga bulaang propeta ay tinutukoy ng mga Antikristo dahil sa mga turo nilang taliwas sa tamang turo tungkol sa Panginoon. Ang sabi, "Beloved, do not believe every spirit, but test the spirits, whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world. By this, you know the Spirit of God. Every spirit that confesses that Jesus Christ has come in the flesh is of God. And every spirit that does not confess that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. And this is the spirit of the Antichrist, which you have heard was coming and is now already in the world." Sa 2 John chapter 1 verse 7, ganito naman ang sinasabi, "For many deceivers have gone out into the world who do not confess Jesus Christ as coming in the flesh. This is a deceiver and an antichrist." Ayon sa mga talatang ating binasa, ang hindi naniniwala na si Kristo ang tagapagligtas at nagkatawang tao ay mga Antikristo at nasa kanila ang espiritu ng Antikristo. Ibig sabihin, ang mga turong taliwas sa turo na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao upang iligtas ang sangkatauhan mula sa kasalanan ay mga laban kay Kristo. At bukod sa mga turo at mga bulaang propeta na naglipa na kahit nung panahon pa ng mga apostol, at bagamat ang espiritu ng Antikristo ay kumikilos na noon pa man, meron pang tinutukoy na isang Antikristo na sinasabi sa 1 John chapter 2 verse 18 na darating sa hinaharap. Sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 and 4 and verses 8 to 10, bagamat hindi binanggit na Apostol Pablo ang salitang Antikristo, tinutukoy niya ang kaparehong persona. Ang sabi, "Let no one deceive you by any means, for that day will not come unless the falling away comes first, and the man of sin is revealed, the son of perdition, who opposes and exalts himself above all that is called God or that is worshipped, so that he sits as God in the temple of God, showing himself that he is God. And then the lawless one will be revealed, whom the Lord will consume with the breath of his mouth and destroy with the brightness of his coming. The coming of the lawless one is according to the working of Satan, with all power, signs, and lying wonders, and with all unrighteous deception among those who perish.
Mula pa nung panahon ng mga apostol, ang mga mananampalataya ay naniniwala na may isang antikristo na darating upang maghari sa buong mundo na ang kapangyarihan ay direktang nagmumula kay Satanas. Darating siya ng may kapangyarihan, palatandaan at mga mapanlinlang na mga himala. Tandaan po natin na si Satanas ay ama ng kasinungalingan, and he is a master of counterfeit. Kung merong Holy Trinity na Father, Son, and Holy Spirit, meron ding unholy alliance or Trinity na makikita natin sa Revelations chapters 12 and 13. Ito ay ang dragon o si Satanas, ang antikristo, at ang bulaang propeta. Ano ba ang pangalan o katawagan sa antikristo o title of the antichrist? Sa Biblia, marami ang pangalan na tumutukoy sa antikristo. Ang mga pangalang ito ay naglalarawan din ng kanyang katangian at kalikasan. Tingnan natin ang ilan sa mga ito. Sa Revelation chapter 13 verse 1, tinukoy ang antikristo bilang the beast or halimaw na nagmula sa karagatan. Ang sabi, "And I saw a beast rising up out of the sea, having 7 heads and 10 horns, and on his horns 10 crowns, and on his heads a blasphemous name." Sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 3, siya naman ay tinawag na son of perdition o suwail. At sa verse 8 ay tinawag siyang lawless one. Tinawag ang antikristo na abomination o kasuklam-suklam sa Matthew 24 verse 15. Siya ang tinutukoy na little horn o maliit na sungay sa Daniel chapter 7 verse 8. He is a fierce-looking king o mabalasik na hari. Sa Daniel 8 chapter 8 verse 23, siya ang prince who is to come o makapangyarihang hari na magmumula sa Roma. Ang sabi doon sa Daniel chapter 9 verse 26, "And after the 62 weeks, Messiah shall be cut off, but not for himself. And the people of the prince who is to come shall destroy the city and the sanctuary. The end of it shall be with a flood. Until the end of the war, desolations are determined." Ang talatang ito ay bahagi ng hula na ibinigay kay Daniel na 70 weeks na itinakda para sa bayan ng Israel. Ang sabi, "And the people of the prince who is to come shall destroy the city." Kaninong hukbo daw ang tinutukoy? Hukbo ng prinsipeng darating. Sa Tagalog, yung prinsipe ay isinalin sa makapangyarihang hari. Ano raw ang gagawin ng hukbo? Wawasakin nila ang lungsod at ang templo, na ang tinutukoy naman ay ang Jerusalem at ang templo nito. Kailan natupad sa kasaysayan ang hulang ito? Noong 70 AD, nang lusubin ng Roman army sa pangunguna ni Titus ang Jerusalem at winasak ang templo. Kung ang hukbo na nagwasak ng Jerusalem at ng templo ay mga Romano, ibig sabihin, ang tinutukoy na makapangyarihang darating na antikristo ay isa ring Romano at magmumula sa imperyo ng Roma. Siya ang antikristo o kaaway ni Kristo na tinutukoy ni Apostol Juan sa 1 John chapter 2 verse 18. Ang antikristo ay inuugnay ni Propeta Daniel sa 10 bansa na magiging makapangyarihan sa huling araw na originally kabilang sa dating imperyo ng Roma. Matatandaan natin sa aklat ni Daniel, ang 10 bansang ito ay sinisimbolo ng 10 daliri sa paa ng imahe sa panaginip ni Haring Nebuchadnezzar, na sinisimbolo naman ng 10 sungay ng halimaw sa pangitain na Daniel sa Daniel chapter 7 verses 19 to 28 at sa Revelation chapter 13 verses 1 to 9. Sa aklat ni Daniel, ang antikristo ay iniuugnay sa huling imperyo ng Roma sa panaginip ni Haring Nebuchadnezzar. Sa Revelation naman ay inuugnay siya sa lungsod na nakaupo sa 7 burol. Bigyan natin ng pansin ang katotohanan ng tinutukoy sa Revelation chapter 17. Sa verses 1 to 6, sinasabi na ang babae ay nakasakay sa isang pulang halimaw. Ang babaeng ito ay tinukoy din na reyna ng kahalayan kung saan ang mga hari ng lupa ay nakiapid sa kanya. Ang babaeng ito ay umusig sa mga hinirang ng Diyos at mga martir na pinatay dahil kay Hesukristo. Ang tawag sa kanya ay Tanyag na Babylonia o sa Ingles ay The Great Babylon.
Sa verses 7 to 8 naman, sinasabi na ang halimaw ay may 7 ulo at 10 sungay. Buhay noong una, ngunit patay na noong panahon ng pangitain ni Apostol Juan. Muli itong lilitaw at ang lahat ay mamamangha sa pangyayaring ito. Doon naman sa verses 9 to 11, sinasabi na ang 7 ulo ay ang 7 burol na kinaupuan ng babae. Ito rin ay 7 hari o kaharian. So makikita natin dalawa ang sinisimbolo nung 7 hills. Una, yung kinauupuan ng babae, at yung pangalawa ay yung 7 kaharian. Ang sabi roon, bumagsak na ang 5 at kasalukuyang naghahari naman ang isa noong mga panahon na tinanggap ni Juan ang pangitain at ang huli ay darating pa lamang. Sino ang mga kahariang ito na tinutukoy? Tandaan po natin, ang mga kahariang tinutukoy sa hula ay ang mga kaharian lamang na may kaugnayan sa Israel. Ang sabi, 5 dito ay bumagsak na. Sino ang 5 kahariang ito? Matatandaan natin sa mga nakaraan natin mga pag-aaral na sa panaginip ni Haring Nebuchadnezzar at sa pangitain ni Daniel, 4 lamang ang tinutukoy ng mga imperyo. Ang pang-4 dito ay ang Roman Empire. Pero dito sa aklat ng Revelation sa pangitain ni Juan, kung saan kasalukuyang naghahari ang Roman Empire, ayon sa pangitain, 5 imperyo na ang nagdaan. Ibig sabihin, natapos na. At yung kasalukuyan, pang-6 na yon, yung Roman Empire. Lumilitaw na ang Roman Empire nga ay pang-6 na imperyo ayon doon sa Revelation. Ibig sabihin, meron ng 2 pang imperyo ang nauna bago pa ang Babylonian Empire. Ang Babylonian Empire, siya yung unang imperyo sa pangitain ng imahe ni Nebuchadnezzar at siya rin yung unang imperyo sa pangitain ni Daniel. Tingnan natin kung ano-ano ang 5 imperyo na naunang tinutukoy. Ang 5 kaharian na nauna ay ang Egyptian Empire, kung saan naging alipin ang Israel ng mahigit 400 taon. Yan ay mga panahon pa ni Moses nung inilabas ni Moses ang Israel mula doon sa Egypt. At ang sumunod ay yung Assyrian Empire na sumakop naman sa Northern Kingdom ng Israel noong 722 BC nang si Haring Hosea ay nakipagsabwatan sa Ehipto laban kay Shalmaneser. Makikita po natin ang account na yan sa 2 Kings chapter 17 verses 5 to 6. Ang sabi, nilusob ni Shalmaneser ang Israel at 3 taong kinubkob ng mga kubo ang Samaria. Nang 9 na taon ng paghahari ni Oseas, ang Samaria ay sinakop ng hari ng Assyria. Dinala niyang bihag ang mga Israelita sa Assyria at ikinalat sa Hala. Ang iba ay sa Hilog Habor, sa Gozan at sa mga lungsod ng Medes. Ang pangatlo naman ay ang Babylonia na sumakop sa Jerusalem na siyang puso ng Southern Kingdom, kung saan kasama doon si Propeta Daniel. Sa panahon ng Babylonia, nang ipinahayag ng Diyos kay Daniel ang magaganap sa Israel sa loob ng 70 weeks of years o 490 years na magsisimula kapag inilabas na ang kautosang muling itayo ang Jerusalem at ang templo nito. Nanaganap naman nung panahon ni Cyrus the Great ng Medo-Persian Empire na siya namang ika-4 na imperyo, ngunit pangalawa lamang imperyo sa panaginip ni Nebuchadnezzar at pangitain ni Daniel. Huwag po kayong malilito. Sa panaginip ni Daniel o ni Nebuchadnezzar, na ang naunang binanggit na imperyo doon ay ang Babylonia. Pero bago ang Babylonia, meron ng 2 nauna pa. Yung Egyptian nga at saka yung Assyrian. Ang ika-5 imperyo, ngunit ika-3 imperyo lang sa panaginip ni Nebuchadnezzar at Propeta Daniel ay ang Macedonian o Greek Empire na pinamunuan ni Alexander the Great. At ang imperyo ng Roma na kasalukuyang naghahari nang ibigay ng Panginoon ang pangitain kay Apostol Juan. Mapapansin natin na ang ika-7 kaharian ay wala sa mga hula sa lumang tipan. At sa bagong tipan naman, sa aklat lang ng Revelation ito, binanggit. Ang kahariang ito ay lumitaw sa panahong matapos na mawasak ang Jerusalem at nangalat ang Israel sa iba't ibang panig ng daigdig, na kung tawagin sa kasaysayan ay Jewish diaspora.
Pero dahil ang Roman Empire ay nagtagal pa ng hanggang 476 AD, ibig sabihin, ang ikapitong kaharian na binabanggit sa Revelation chapter 17 ay lumitaw matapos ang imperyo ng Roma. At dahil ang paghahari ng huling imperyo ay sa huling 7 taon o last week sa panahong itinakda para sa Israel, ang ikapitong imperyo ay lilitaw sa pagitan ng mga panahong mula nang bumagsak ang Roma hanggang sa bago makabalik ang Israel sa sarili nitong lupa noong 1948. Ito ang tinutukoy na gap between the 69th and the 70th week sa hula ni Daniel na alam natin na ang tinutukoy ay ang church age. Natatandaan natin na ang church age ay mula noong Pentecost sa upper room sa Jerusalem doon sa Acts chapter 1 hanggang sa rapture of the church. Ang panahon natin ngayon ay sakop ng church age. Pero sino ang tinutukoy na misteryosong hari o imperyong ito na may kaugnayan sa Israel sa panahon ng church age? At bakit hindi ito nakasama sa panaginip ni Nebuchadnezzar at sa pangitain ni Propeta Daniel? Atin pong tandaan na ang ikapitong imperyo sa pangitain lang ni Apostol Juan binanggit. Kung hindi nagkaroon ng gap sa pagitan ng 69th at 70th week sa hula ni Daniel, dapat nagtuloy-tuloy na ang katuparan ng 70th week. Pero dahil nireject ng Israel ang Panginoon, pansamantalang huminto ang orasan ng Diyos para sa Israel. At sa takdang panahon ay muli itong aandar sa pagpasok ng huling linggo na mas kilala natin bilang 7-year Great Tribulation. Sino ngayon ang imperyong ito na lumitaw matapos ang diaspora? Kilalanin natin ang ikapitong imperyong ito sa pamamagitan ng kanyang katangian. Una, ito ay dapat na lumitaw pagkatapos ng ika-6 na imperyo sa hula at bago ang ika-8 kaharian. Pangalawa, uusigin nito ang Hudyo tulad ng ginawa ng mga naunang imperyo. Pangatlo, sandali lang itong mananatili ayon sa Revelation chapter 17 verse 10 letter B. At pang-apat, ito ay lilitaw at magtatapos din bago ang Israel ay bumalik sa kanilang lupa. Tandaan natin, ang Israel bumalik noong 1948. At dahil ang Israel ay nakabalik sa kanilang sariling lupa noong 1948, masasabi natin na ang ikapitong imperyong tinutukoy sa Revelation chapter 17 ay lumilitaw sa pagitan ng taong 476 AD kung kailan natapos ang Roman Empire at 1948 AD kung kailan naman idineklarang isang bansa ang Israel. Ang nakamamanghang katotohanan, meron lang isang bansa na tumutugma sa katangiang ito. Walang iba kundi ang tinatawag na German Nazi, the Third Reich sa pamumuno ni Adolf Hitler. Ayon sa Encyclopedia Britannica, Third Reich is the official Nazi or designation for the regime in Germany from January 1933 to May 1945. As the presumed successor of the medieval and early modern Holy Roman Empire of 800 to 806, the First Reich, and the German Empire of 1871 to 1918, the Second Reich. Ayon pa rin sa Encyclopedia Britannica, by claiming for this government the mantle of the Third Reich, Hitler attempted to position himself within the larger context of German and European history. In his mind, Hitler's 1,000-year Reich would serve as the natural conclusion of a process that he traced back to the coronation of Charlemagne in 800 AD. Dalawa ang pangarap noon ni Hitler, ang magtatag ng 1,000 taong paghahari. Ito yung counterfeit of Jesus' 1,000-year reign on earth at ang tuluyang paglipol sa mga Hudyo. Matatandaan po natin na mahigit na 6 na milyong Hudyo ang naitala sa kasaysayan na pinapatay ni Hitler nung panahon ng World War II. Ginawa ito ni Hitler sa paniniwalang ang Aryan race, ang superior race at ang mga Hudyo ay mababang uri ng lahi.
Ang salitang genocide ay naimbento ng isang Polish Jewish lawyer na si Raphael Lemkin dahil sa krimeng ito ng paglipol sa kanyang lahi. Ang halimaw na buhay nung una ngunit ngayon ay wala na ay isa sa 7 hari at magiging ikawalo. Sa verses 12 to 14 naman ng Revelation chapter 17, tinutukoy ang 10 hari na hindi pa nagahari na mga panahon na binigay kay Juan ang pangitain. Sila ay bibigyan ng kapangyarihang maghari kasama ang halimaw o antikristo sa maikling panahon para digmain ang kordero. So sa panahon ni Juan, hindi pa nagahari itong 10 hari na ito. So ibig sabihin ito ay future pa lang. Ipapailalim ng 10 hari ang kanilang kapangyarihan sa halimaw o sa antikristo. Sa verse 15 ay nagsasabi na ang tubig na kinaupuan ng babae, yung kaninang babae ng kahalayan, ay mga lahi, mga bansa at mga wika. Ang babaeng ito ay simbolo ng religious harlot or organization. Kung paanong ang virgin woman ay tumutukoy naman sa iglesia ng Panginoon. So sabi ko nga sa inyo, si Satanas is a master of counterfeit. Kung merong virgin ang Panginoon, meron ding harlot ang diablo. So counterfeit, ibig sabihin ang babaeng ito ay may kapangyarihan o impluensya sa mga bansa at mga lahi. Sa verses 16 hanggang 17, sinasabi naman na ang 10 sungay at ang halimaw ay mapupuot sa reyna ng kahalayan sa babaeng ito. Ang sabi, the 10 king and the beast will destroy the harlot. Ang babaeng itong tinutukoy ay ang tanyag na lungsod na may kapangyarihan sa mga hari at sa lupa. So tinukoy yung babaeng yon. Siya yung tinatawag na tanyag na lungsod. Mahalaga ang papel na ginagampanan ng babae ng kahalayan sapagkat mawawari natin na siya ang magiging daan sa pamagitan ng pakikiapid sa kanya upang ang 10 hari ay umunlad at maging makapangyarihan. Ang babaeng ito ay sinasabi sa verse 9 na nakaupo sa 7 burol o 7 hills. Ano naman ang tinutukoy dito na 7 burol o 7 hills? Sa Encyclopedia Britannica, ang sabi, 7 hills of Rome is a group of hills on or about which the ancient city of Rome was built. The original city of Romulus was built upon Palatine Hill. The other hills are the Capitoline, Quirinal, Viminal, Esquiline, Callian, and Aventine. It is therefore a common knowledge that the 7 hills being referred to in Revelation 17 represent the city of Rome for which it was built. Ibig sabihin, kung ang babae ng kahalayan ay kumakatawan sa isang relihiyon at siya ay nakaupo sa 7 burol at ang 7 burol na ito ay ang Roma, ang tinutukoy sa makatuwid, ang relihiyong tinutukoy na ito ay nakabase sa Roma. Kung inyo pong matatandaan, sa nakaraan natin mga pag-aaral regarding sa revival of the Roman Empire, ang political entity at power lang ng Rome ang bumagsak noong 476 AD. Pero, nanatili ang impluensya nito sa pamamagitan ng kanyang relihiyon. Ayon sa history literature, na mayroong title na The Growth of Christianity in the Roman Empire, ang sabi roon, while the emperors of Rome would have their day, some of the empire's strength were to survive in a church led by the Bishop of Rome. Ang babae na tinutukoy na nakaupo sa ibabaw ng 7 burol ay isang religious entity na hindi lang may religious influence kundi may political influence din sa buong mundo. Hindi lingid sa lahat kung sino ang tinutukoy na entity na merong world influence both politically and religiously. Ang dalawang kapangyarihan at impluensyang ito ang gagamitin niya upang makiapid sa mga hari at lasingin ang mga bansa ng kanyang kahalayan. Bakit gagawin ito ng babae ng kahalayan? For world power and control. Makikipagrelasyon siya sa 10-nation confederacy for this objective. At ang relasyong ito ng babae, which is Rome,
will be instrumental to the resurgence of the political power of the old Roman Empire represented by the 10-nation confederacy led by the Antichrist. Pero ayon sa Revelation 17 verses 15 to 17, bandang huli, wawasakin ng 10 hari at ng halimaw o ng Antikristo ang babaeng ito. Meaning, mado-double cross din ang babae ng kahalayan. The political power of the 10 nations under the leadership of the Antichrist will overcome the religious power of the harlot until it is totally destroyed and plundered of its wealth. Ganoon kabalasik at kabagsik ang Antikristo. Paanong magagawa ng Antikristo ang lahat ng ito? The Antichrist is a Gentile, an atheist who will play neutral and whose philosophy is humanistic and pragmatic. Hindi siya isang Jew, hindi siya isang Christian, hindi siya isang Muslim. And because of this neutrality, magagawa niyang mapaniwala ang lahat at makipag-compromise sa kanya. And this neutrality and pragmatism could be one of the reasons why Israel will be fooled to strike a peace agreement with him. Ang sabi ng Biblia, ang Antikristo ay isang intellectual genius. Yan po ang itinala sa Daniel chapter 8 verse 23, Revelation 17 verse 13, at Revelation chapter 13 verse 2. He is also a man of excellent speech. Ang ibig sabihin, mahusay siya, bukador, at madali niyang mapaniwala ang maraming tao. Yan po ang nakatala sa Daniel chapter 7 verse 8 and 20 and Revelation chapter 13 verse 2. He is also a political genius. Hindi siya pipitsugin. Matalino po siya. Yan po ang nakatala sa Daniel chapter 11 verse 21, Revelation 17 verses 3 and 7, 12 and 13, and 16 and 17. He is also genius when it comes to leadership. Yan po ang itinala at pinapahiwatig sa Revelation chapter 17 verse 16 and 17. Mahusay din siyang administrador. He is a genius sa Revelation chapter 13 verse 1 and 2. At hindi lang yun, magaling din po siya when it comes to business. Ekonomista po siya. Dahil paano niya pangunahan, paano siya mangangako ng isang magandang mundo o daigdig kung wala siyang alam sa negosyo. So, he is a genius when it comes to business. Revelation chapter 13 verse 17. He is also a genius when it comes to military. Daniel chapter 7 verse 8 at 24, ganun din sa Revelation chapter 6 verse 2 at chapter 13 verse 4, at magagawa niyang ipunin ang puwersa ng buong daigdig. Kung hindi siya mahusay, hindi siya persuasive, wala siyang alam sa military, hindi niya magagawa ito. At bagamat siya isang ateista, bagamat siya hindi naniniwala sa Diyos, sapagkat ang paniniwala niya, siya ang Diyos, gusto niya siya maging Diyos, the Antichrist is also a religious genius. Yun ang sabi sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 4, Revelation 13 verse 3, and verses 14 and 15. This man is a defiant person. Wala siyang kinikilala maliban sa kanyang sarili dahil nga siya direktang binigyan ng kapangyarihan ni Satanas. At feeling niya, pakiramdam niya, siya na ang pinakakapangyarihan at walang ibang kapangyarihan pa ang tinikilala niyang mas mataas sa kanya. Yan po ang tinala sa Daniel chapter 11 verse 36 and 37 and 2 Thessalonians chapter 2 verse 4. This person is also full of religious deception. Di ba po kanina napag-usapan natin na yung harlot, which is a religious entity based in Rome, ay makikipagkasundo siya rito. For what reason? Anong objective? Political and economic control o worldwide control and power. Dahil alam niya itong religious entity na ito ay merong worldwide religious and political influence. Kukunin niya yon, makipagkasundo siya. But at the end, wawasakin din niya itong religious entity na ito. Sa 1 Timothy chapter 4 verse 1 and 2, o sa chapter 4 verse 1 and 2 Timothy chapter 4 verses 3 and 4. Ganun din ang nakatala sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 3, 1 Timothy chapter 4 verse 1 to 3, 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5, chapter 4 verse 4 to 5,
Ganon din sa James chapter 5 verse 1 to 8 and 2 Peter chapter 2 and chapter 3 verses 3 and 6. This person, the antichrist, is diabolical. Talagang parang he is the embodiment of Satan. He is the incarnation of Satan. 'Di ba ang Panginoon nag-incarnate into physical body? Pero itong Antikristo, he is the incarnation, he is the embodiment of Satan. Lolokohin niya ang buong daigdig at magpapakita na tila baga tunay siyang nagmamalasakit at magdadala ng tunay na kapayapaan at kasaganan sa mundo. Pero kapag siya ay nasa kapangyarihan na, sisirain niya ang kanyang kasunduan sa Israel. Yun ang sabi sa Daniel chapter 9 verse 27. Uusigin niya at papatayin niya ang mga kay Kristo. Nakalagay po yan sa Daniel chapter 7 verses 21 to 25 at Revelation chapter 13 verse 7. Papatayin din niya ang dalawang saksi na sinasabi doon sa Revelation chapter 11 verse 7. Papatayin niya yung dalawang yun. At hahayaan niya for 3 days na nakatiwangwang lang ang katawang yun. At gagawa ang Diyos ng himala na bigla yung witnesses na yun ay biglang mabubuhay mula sa mga patay. At pipilitin ng Antikristo ang buong mundo na siya ay sambahin. Sabi nga natin kanina, the ultimate objective is to proclaim himself as God sa buong mundo at i-destroy niya o lipulin niya ang bayan ng Panginoon. Revelation chapter 13 verse 7. Ipapailalim niya rin sa ilalim ng kanyang kapangyarihan ang ekonomiya dahil magkakaroon ng one world government under his leadership, dictatorship. Of course, dahil one world government yan, magkakaroon din ng one world economy controlled by the Antichrist. At ang sabi doon, walang makakabili, walang makapagawa ng komersyo na walang pahintulot o walang tatak ng halimaw na ito. Revelation chapter 13 verses 16 and 17. Iipunin niya rin ang puwersa ng mga bansa upang lipulin, puksain ang bayan ng Diyos at ang syudad ng Panginoon, ang Jerusalem. Yan po ay nakatala sa Zechariah chapter 14 verses 1 to 3. Dahil sa kanyang husay, talino at galing ng pananalita, magagawa ng Antikristong sakupin ang lahat ng bansa sa kanyang kapangyarihan. Mapapasunod ang mga hari o pinuno ng mga bansa na kontrolin ang ekonomiya, kontrolin ang lahat, all the affairs of men, at idideklara niya ang kanyang sarili na isang Diyos. Nais kong bigyan ng pansin ang mga talata sa Revelation chapter 17 verses 9 and 13. Ito ay isang paalala. Ang sabi roon, kailangan dito ang pangunawa at karunungan. Ang 7 ulo ay ang 7 burol na kinaupuan ng babae. Ang mga ito ay ang 7 hari. Bumagsak na ang 5 sa kanila, nagahari pang isa, at ang huli ay hindi pa dumarating. Pagdating niya, sandali lamang siyang mag-ahari. Tulad nga nung 7 years tribulation na yan. 7 years lang po yan. At ang halimaw na buhay nung una, ngunit ngayon wala na, ay isa sa 7 hari at siya ay magiging ikawalo. Siya ay patungo sa kapahamakan. Sa verse 12, ang sabi roon, ang 10 sungay na nakita mo ay 10 haring hindi pa nagahari. Ngunit bibigyan sila ng kapangyarihang maghari kasama ng halimaw sa loob ng 1 oras. Iisa ang layunin ng 10 ito at ipapailalim nila sa halimaw ang kanilang kapangyarihan at karapatan. Ang lahat ng ito ay magaganap matapos na kunin ng Panginoon ang kanyang mga tinubos. Nakakatakot ang araw na ito para sa lahat ng nabubuhay sa mundo at kahabag-habag ang lahat ng hindi makakasama sa pagsalubong ng Panginoon o dun sa rapture of the church. Ang tanong, hihintayin pa ba nating matukoy at makilala natin ang Antikristo? Kapag ganito ang nangyari, ibig sabihin, papasok o makakasama ka sa Great Tribulation period. Bakit kailangan pa nating pag-aralan ang mga bagay na ito gayong umaasa tayo at nananalig tayo na hindi naman tayo makakasama sa Great Tribulation? Sa Revelation chapter 22 verse 7, ang sabi, at sinabi ni Jesus, makinig kayo, darating ako, pinagpala ang mga sumusunod sa mga salita ng propesiya na nasa aklat na ito. Ang ibig sabihin, sa pamamagitan ng mga hula ng aklat na ito, makikita natin kung gaano tayo kalapit sa mga hinulaang kaganapan na nagpapaalala sa atin na malapit ng maganap
ang mga huling bahagi ng hula at itinakda ng Panginoong Hesukristo. Ang tanong, nakatindig ka ba sa pag-asang ito? Ramdam mo na ba ang kalapitan ng pagsasara ng huling araw? Meron ka pa bang nalimutan? At meron ka pa bang maiiwan? Mga mahal sa buhay na di nakakaalam, mga nag-aakalang ang araw ay wala ng katapusan. Ang sabi sa Revelation chapter 1 verse 3, pinagpala ang bumabasa ng aklat na ito, ang mga nakikinig sa propesiya nito at tumutupad sa nasusulat dito. Sapagkat malapit na nga ang mga bagay nito na maganap. Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa mga paalalang ito. Salamat din po sa kaalaman na itinuro mo sa amin. Higit sa lahat, maraming salamat sa katiyakan na kami ay makakasama mo sa takdang panahon na sasalubungin mo kami sa alapaap. Pero Panginoon, dinudulog po namin ang aming mga mahal sa buhay na kinakailangan pang makakilala sa iyo. Panginoon, ayaw po namin na kami lamang ang nais po namin at inaangkin naming pangako mo, hindi lang kami, kundi ang mga mahal namin sa buhay ay ililigtas mo rin. Panginoon, mangusap ka po sa kanilang mga puso. Bigyan mo rin po kami ng lakas ng loob at pagkakataon na maging matapang na ibahagi ang magandang balita ng kaligtasan sa mahal namin sa buhay, sa aming mga kaibigan, sa nakakilala sa amin at kakilala namin, maging sa aming kapitbahay. Panginoon, tulungan mo po kami na magamit ang aming buhay, na maabot namin ang mga kaluluwang yun. Ituro mo sa amin, gamitin mo kami, at alam namin, Panginoon, hindi man lahat maliligtas. Inaangkin po namin ang kaligtasan ng lahat ng malapit sa amin. Maraming salamat. Sa iyo po namin tinitiwala ang lahat ng ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen at Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating study from His Word. Hanggang sa muli po. God bless us all.